So last year, hinatid sa atin ng Realme ang kanilang mga best-selling mid-range phones, ang Realme 6 Pro at Realme 7 Pro. And this time around, hinahatid nila sa atin ang kanila na namang panibagong mid-range phone. Hello, si Alvin, ang inyong tech guide, to give you tech tips, reviews, and guides. At today guys, i-review naman natin ang Realme 8 Pro. Tara, try natin to. So of course guys, simulan muna natin by unboxing the Realme 8 Pro at again, nakalagay pa rin siya sa napaka-iconic yellow box ng Realme. Opening the box guys, sasalubungin pa rin tayo ng kanyang compartment kung saan meron tayong mga messages na makukuha sa Realme, and nasa loob ng compartment na to ang kanyang SIM ejector tool, documents, and of course ang kanyang jelly case. Ang jelly case natin may tint ng konting black, so medyo i-note na lang yan para sa mga planong kunin ang phone na to. Tapos underneath naman yan ang ating Realme 8 Pro covered in protective plastic, pero syempre itabi muna natin yan para i-check out pa ang ibang contents ng box natin. Other contents pa ng box natin ay ang kanyang USB Type-C cable and ang kanyang 50-watt super dart charger. Other than that guys, wala nang ibang laman ang box natin, so of course mag-focus na tayo ngayon sa ating Realme 8 Pro na unit. Removing it sa kanyang protective plastic guys, kapansin-pansin ang kakaibang design ng ating Realme 8 Pro. Mababasa ang phrase na Dare to Leap na ginagamit na tagline ng Realme para sa kanilang mga phone. Medyo hindi ko nagustuhan yung size ng ating tagline na Dare to Leap at mas prefer ko sana kung niliitan pa ni Realme ang size nito. So kung papansinin pa guys, yung back design ng ating Realme 8 Pro, kapansin-pansin din na may kakaibang texture ang ating back. Compared sa ibang mga phones na nala-launch early this year, medyo binago ng Realme yung approach nila sa back design kung saan mas naging daring sila. So for this one guys, brushed finish yung back natin instead na plain smooth matte design lang. Overall guys, masasabi ko kakaiba ang back design ng ating Realme 8 Pro, and personally hindi ko gaanong prefer ang ganitong design from them. Kapansin-pansin din ang ating camera setup kung saan yung main cameras natin ay medyo pa-square na at medyo symmetrical yung positioning ng cameras natin na very similar sa number 8. Di ko alam kung sinadya ni Realme to para maging kaakibat yung pagiging Realme 8 Pro niya. Again, sa design guys, hindi ko siya gaano prefer, pero mapupuri ko pa din ang Realme sa pagiging daring nila pagdating sa designs ng kanilang phone, kung saan hindi nila actually nire-recycle yung mga designs ng previous model at nagbibigay talaga sila ng kakaiba at bagong design for every single series update na binibigay nila sa atin. Ngayon, pagdating naman sa gilid ng ating Realme 8 Pro, sa right side ay ang kanyang lock button at saka ang kanyang volume buttons. Sa left side naman ang kanyang SIM card tray at saka nasa bottom naman ng kanyang speaker grills, USB Type-C port, and of course ang ating headphone jack. Na still nakakatuwa na yung mga mid-range phones natin this year meron pa rin talagang headphone jack. Isa pa na kapansin-pansin para sa ating Realme 8 Pro ang ating fingerprint sensor ay under-screen na, as opposed sa mga Realme series last year kung saan ang fingerprint sensor natin nandito pa rin sa kanilang lock button. Ngayon dito naman sa harap ng ating phone ay ang kanyang 6.4-inch Full HD Super AMOLED display na again very similar sa ating Realme 7 Pro from last year. Hindi naman ako magre-reklamo kasi for a mid-range phone, gustong-gusto ko na meron pa rin tayo nakukuha na Super AMOLED display. Yun nga lang para sa mga spec warriors natin na naghahanap ng high refresh rate, medyo hindi yun ang ma-expect natin mula sa ating Realme 8 Pro. Ngayon, going into the camera naman of the Realme 8 Pro, para sa harap, meron tayong isang 16 megapixel selfie camera, tapos sa likod naman, meron tayong quad rear camera setup, isang 108 megapixel wide angle main camera, isang 8 megapixel ultra wide lens, isang 2 megapixel macro lens, and then a 2 megapixel depth sensor. So pagdating sa camera setup ng ating Realme 8 Pro, kapansin-pansin na dito talaga nag-focus ang Realme 8 kung saan nasa 108 megapixel na ang main camera niya. And of course, hindi naman tayo basta-basta magpapabulag sa dami ng megapixels na bibigay sa atin ng camera nito. So syempre, tinry natin ang camera performance ng Realme 8 Pro. Masasabi ko guys na para sa camera performance ng Realme 8 Pro, nagustuhan ko yung output ng phone na to, and kapansin-pansin yung improvement niya from previous models. Mas sharp na yung mga colors natin, mas maganda yung dynamic range natin even in low light situations, at mas konti na yung compromise natin whenever we are using the camera of this phone. So hindi lang ata sa dami ng megapixel yung improvement natin, pero pati na rin sa post-processing ng Realme 8 Pro. Yun nga lang, pagdating sa mga ultra-wide shots natin, masasabi ko pa rin na medyo lacking ang Realme 8 Pro dito,
pati na rin sa mga zoom lens natin kung saan mas tumataas yung contrast at mas nagiging soft yung pictures natin in low light kapag kumukuha tayo using the ultra-wide lens at slightly mas grainy yung mga pictures na nakukuha natin sa zoom pictures natin lalo na kung low light. Masasabi ko na na-improve pa rin to compared sa mga previous versions natin from Realme, pero still, meron pa rin tayong onting compromise kung saan mas prefer ko pa rin na mag-picture tayo kapag maganda ang light source natin or gumamit tayo ng night mode kapag mga nasa low light situations tayo when taking pictures. Masasabi ko na ang performance ng ating Realme 8 Pro ay definitely above average at isa actually sa pinakamagagandang mid-range cameras around comparing to mid-range phones from last year and even the ones this year. Mukhang dito talaga nag-focus ang ating Realme 8 Pro dahil pagdating naman sa kanyang internals, wala rin tayo masyadong pinagbago dito sa phone ito. Para sa kanyang CPU, meron tayong Snapdragon 720G na chipset, 8GB of RAM, and then 128GB of internal storage. Don't get me wrong guys, pagdating naman sa mga chipset na to, tried and tested na naman natin at proven na naman na nakakapaglaro tayo smoothly at nagagamit natin smoothly ang ating Realme 8 Pro. At ito ang mga results na nakuha natin for gaming. We have the enemy's flag. Friendly hunter-killer drone deployed. Enemy's flag dropped. We have the enemy's flag. Reloading! Gaming on the Realme 8 Pro, sabi ko na for casual gamers, talagang more than enough performance na ang makukuha natin. And of course, for competitive gaming, papasa na rin naman ang ating Realme 8 Pro. Again, hindi tayo nagkakaroon ng lag, very smooth ang gameplay, walang FPS drops, at isa pa sa napansin ko, okay naman ang thermal management natin dito sa phone na to. So in case na gusto nyong maglaro ng matagalan sa inyong Realme 8 Pro, so far so good pa naman ang performance nito para sa akin. Idagdag pa natin dyan ang 4,500 mAh battery na meron ng Realme 8 Pro na talagang pwede ng pangmatagalan na gaming. So pagdating sa gaming performance ng ating Realme 8 Pro, masasabi kong very similar sa Realme 7 Pro ng last year at mostly ang upgrades talaga na nakuha natin para talaga sa camera ng ating phone. So kung sakaling naghahanap kayo ng talagang mas magandang camera option mula sa mga Realme phones, tiyak magugustuhan nyo talaga ang ating Realme 8 Pro. Pero yun nga lang, pagdating sa mga upgrades, hindi talaga totally or completely lahat ng aspects ng phone na to na-upgrade para sa ating Realme 8 Pro. Na very similar din naman na transition from the Realme 6 Pro papunta sa Realme 7 Pro kung saan more on refinement ang binibigay sa atin ni Realme. From Realme 7 Pro to Realme 8 Pro, refinement and some upgrades para sa ating Realme 8 Pro. Pero syempre, ang pinakamahalaga dito magkano nga ba ang Realme 8 Pro? Considering yung mga upgrades and updates na nabibigay sa atin ng phone na to, ang Realme 8 Pro nagkakalagang 16,990 pesos. At sa presyo na yun guys, di hamak na mas mura ang ating Realme 8 Pro compared sa launch price ng ating Realme 7 Pro from last year. So actually, kahit mas updated at mas bago ang phone na to, mas mura naman siya sa launch price ng kanyang predecessor. Of course, i-take note talaga natin yung mas magandang camera performance na nakukuha natin on this phone at para doon sa mga na-miss out yung Realme 7 Pro o kaya Realme 6 Pro, for sure hindi kayo madidisappoint ng ating Realme 8 Pro. Again, camera performance, yung ating on-the-screen fingerprint sensor, and of course, yung ating mas daring na design sa ating Realme 8 Pro. Masabi ko na medyo expected or understandable move to ng Realme, lalo na sa silicon shortage na mundo ngayon. Actually, kung mapapansin nyo guys, ang daming phones na nare-release this year kung saan gumagamit sila ng chipsets from last year dahil sa silicon shortage nga kung saan mas nahihirapan mag-manufacture ng mga CPU, chipset, GPU ang mga tech manufacturer natin. Yun din ang dahilan bakit kulang na kulang ang PS5 sa mundo, kulang na kulang ang mga GPU sa mundo, at ganun yung sitwasyon ng mga cellphone natin. Kung saan yung mga CPUs and GPUs natin ginagamit
gamit natin actually yung mga existing na from last year to this year. To be honest, nabibilib ako sa move ng Realme kung saan instead nga naman na itaas nila ng sobra yung presyo nila at bigyan tayo ng mas bagong chipset or mas mabilis na chipset, ang ginawa nila, in-upgrade na lang nila yung camera natin at ibinaba pa nila yung presyo natin para mas lalong ma-meet yung needs ng market natin. Para sa isang Snapdragon 720G na chipset naman kasi, talagang more than enough na to para sa karamihan sa atin. At para sa akin, yung talagang kailangang i-work on ng mga mid-range phones natin yung camera performance nila para talaga mas makapagbigay pa ng mas magandang output sa atin. Anyway, yun na ang masasabi ko para sa ating Realme 8 Pro. Definitely a better camera than its predecessor. Mas daring yung design natin kung saan hindi niya ginamit yung design from last year. And of course, yung kanyang mas murang price. Hopefully, nakatulong tong video na to para malaman nyo kung ang Realme 8 Pro na nga ba ang phone na para sa inyo. At gentle reminder din para sa mga nag-aabang na kunin ang phone na to, magiging on sale na siya sa Lazada on May 12 at 12 midnight at pwede nyo siya makuha at a 1,000 peso discount pa. So, mas makakatipid pa kayo lalo sa inyong Realme 8 Pro. Hopefully, nakatulong tong video na to sa inyo para mabigyan kayo ng idea kung ang Realme 8 Pro na nga ba ang phone na para sa inyo at kung ang mga upgrades niya ba nababagay para sa lifestyle and usage na gusto nyo sa inyong phone. Again, kung meron kayong mga questions, suggestions, o kaya negative reactions sa ating video, of course, mag-comment na lang kayo down below. At kung hindi ko pa nakasubscribe sa ating channel, mag-subscribe by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo ang bell icon para ma-update kayo whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!